Bible Basic Orientation Seminar with Father Hendrix Bonnievic. Alar and company attended by chapel leaders, dome leaders, Alagad, and other parishioners at Roman Catholic Church. Saint Isidore, the farmer parish Ayungon, Negros, Oriental. And I will tell you, himong ikaw kahalan sa tanan ng kalasyonan. Ang tanaw ng iwasan ng panatang nagto sa kalibutan. Ang discernment ng mga ito, noon ay atong tema, ang tema, grounded, sino ini ako ang tulong ng Diyos. Hindi na? Nasa-sense? What? The word of God, is to not under the inspiration. Yes, inspiration. Yes, Espiritu Santo. Pagtulungan. Ito kanipagkis na ito. Pagtulungan. Tama ka na at pagpapalayan sa atong pagtulungan. Mauni ang iyang istoryahan. Church Magisterium. Ditawag na ng mga katikistabo, Catechism of the Catholic Church. Kanya ang Catechism of the Catholic Church, ipasibo sa Pilipino na kamunauna o kahit na mao ka na natin ay Catechism for Filipino Catholics. So, kanina yung pag-goal sa Biblia, de-develop na rin. De-develop. Sama ka na rin na rin. Wala. Ang Biblia, ang Biblia, ang Biblia, ang Old Testament, isulat na sa tinulungan na Hebrew o Garbay. Ang New Testament, isulat sa Griego na tinulungan. Ang Old Testament o New Testament, i-translate o Latin. Ang nag-translate ni si San Jeronimo, Saint Jeronimo. Ang iyang pesta, September 30. Iyang i-translate o Latin. From that English, we translate to Bisaya. Bisaya. Kaya, hiling ako ng Biblia. Ako yung pala yung Biblia. Hiling ang Biblia. New Testament na rin. Hilang sa Greek. I-translate to Bisaya. Diba? Wala ni Adi o Latin. Wala ni Adi o in English. Munong kabat tayo magalihan na atong translation dili balihan. Na ay nagkamatulog. Only police lang. Magiging na, hinahanap ng pagod. Kabalo. Ang sa pagod, hatong isipin na bigyan ba? So, okay. Tapi guys, pumulog. Hinahanap ako pumulog ng sasakyan. Hindi ako pumulog pa. Hindi ko yung lugipon. Sus, hinahanap ako ng sasakyan. Pinuhod ka na. Hindi ko yung lugipon. Apan ako'y dinikot sa nabulog. Allah.